Here is our ginataang crab with kalabasa and sitaw. So, kung gusto mong matuto kung paano lutuin ito sa isang simpleng paraan, okay? Panoorin mo ang video natin today. Okay, hello! Once again, welcome to Momma's Kitchen Grabby. Magluluto tayo ng crab with gulay sa gata. Okay? So, ito yung mga ingredients natin ngayon. Meron tayong kalabasa. Itong gagamitin natin gulay. Kalabasa and sitaw. Tapos, 1 kilo ng crab. So, gigisa lang naman natin yan sa bawang, sibuyas at luya. Tapos, ang kailangan lang natin ay fresh gata. Okay? Meron akong 1 basong fresh na gata. Pinigaang gata talaga to. Kaya lang, wala ako yung unang pinagpigaan. So, kailangan ako siguro ng mga kalahating tasa ng tubig bago natin ilagay ang gata. Okay, start na tayo ng paggigisa. Ayan, magpapainit lang tayo ng mga 2 to 3 tablespoons of oil. Ang kailangan lang natin sa pampalasa ay itong pamintang durog at saka konting dried basil, salt lang. Okay na. Medyo iniiwasan natin ng konti yung masyadong maraming seasoning. So, it's up to you kung gusto nyo maglagay ng seasoning para ma-enhance lalo yung lasa ng inyong lutuin. Kaya lang, minsan kailangan malaman din natin kung ano yung talagang lasa ng mga niluluto natin without the aid of mga seasoning. Kailangan palabasin natin yung talagang lasa ng gata, ng mga gulay-gulay, kasi mas healthier yung ganung paraan. Okay, lagyan natin ng 2 to 3 tablespoons of oil. Luya. Isa natin ang luya. Then, next ang sibuyas. Bawang. And then, just make sure medyo nabanlawan nyo yung mga gulay nyo bago nyo ilalagay. Medyo matigas sa sitaw, kaya uunahin ko sa sitaw. And then, ilalagay ko sa kanyang ibabaw ang ating kalabasa. And then, simmer for about 3 to 5 minutes. But we have to add 1 cup of water na. Yan. And then, pwede mo na siyang add ng basil. Okay lang. Ang paiba lang ng konting tasa niya. Okay, and then cover. So, ito na lang ang kailangan natin ilagay. Ang ating kakang-gata, a bit of pepper and salt. Balikan natin siya after 5 minutes. Okay, so after 5 minutes, well, actually, almost 6. Yan na yung ating kalabasa at sitaw. So, pwede nyo mag-haluin. Makikita ko lang na yung ating gulay, there are already cooked. Paiibabaw lang natin ang ating crab. Just like that. May konti pa siyang water. Then, we're going to
mix na yung ating katunggata. Tapos pakukuluan natin siya for another 3 to 5 minutes. Ayan. And then, add na natin siya ng pepper. And a bit of salt. Kailangan ramdam lang yung salt natin. Tapos yung i-enhance na lang yung ating lala. Not too salty. Ayan. Tapos sinaan ng konti ang apoy. Then, just make sure na hindi siya matutuyuan. Ayan. So, hayaan natin siya sa maluto sa low heat within 5 minutes. So, let's cover. You can add siguro mga 1/4 to half cup of water if you want para meron kang medyo sabaw-sabaw. Okay, so after a few minutes, check natin. Ayan, so slight lang naging changes ng ating crab. Kaya ang gagawin natin, itataob na natin siya. Okay, so talagang in-steam ko muna siya ng bahagya para medyo madurog pa ng konti yung ating kalabasa. Ayan. So, slow heat cooking para kahit paano manunuot yung lasa ng gata sa ating mga crab at gulay. Ayan. Taob natin yung ating mga crabs sa ilalim ng gata ng gulay para may magsilbing lasa sa loob niya. Ayan. Ibubog lang siya. Ibubog lang sa gata. And then, takpan natin. Siguro meron na lang tayong 3 to 4 minutes. 3 to 4 minutes, not bad. Kasi medyo mababa lang naman yung heat na natin. Okay, we're almost done. Let's check. Yan siya. So, yan. Low heat cooking na yan. So, nakita natin, nagkaroon na ng changes yung color ng ating crab. Yan siya. Okay. So, let's give it at least mga 1 minute. Para naman after nun, alamin natin. Ready to ano na rin po. This one is already ready to serve. Tikman natin kung tama ang ating alam. Okay. Good na siya. Hindi siya salty. Enough lang para lumasa lalo sa gata, sa kalabasa, sa sitaw. Malalasahan mo yung konting pagkakagisa niya. At meron siyang bango ng alimango. Okay. Kung nagustuhan ninyo yung video natin for today, please like, share, and for those who have not yet subscribed, please dare to subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Ginataang crab with veggies. Okay? Like, share, and subscribe to Momma's Kitchen Grabby. Thank you for watching.